Hello mga kadadi, what's up? Schedule namin ng vaccine ngayon. Kaya pupunta kami sa malapit na hospital at magpapaturok kami ng COVID vaccine. Kaya abangan nyo ako kung payag silang mabidyohan doon at ibibidyo ko. Pero pag hindi, ay pasensya na. Let's go! Yan mga kadadi, maglalakad lang tayo. Bali, tatlo kaming pupunta magpa-vaccine. Malapit lang naman, mga 10 minutes walk. Yan. Doon sa may taas. Mataas na building na yon. Kami pupunta sa mataas na building sa dulo. Samahan niyo kami. Nagnenervyos yung si Kamami. Oh, Okay, stop. stop. Ayan, malapit na tayo sa hospital mga kadadi. Ito yung hospital na sinasabing Jewish Hospital. Nakaseparate naman yung testingan ng mga COVID. Diyan pumipila yung mga hinihinalang may COVID. Yan. Dami pa rin pumipila sa COVID testing. Pumunta kami dyan kahapon, nag-testing kami ng anak ko kasi yung anak ko may nag-positive na classmate. Kaya protocol sa trabaho ko na magte-test kami. Kailangan nila yung resulta. Kagabi dumating yung result ng anak ko negative. Ako wala pa, hindi ko pa alam kung positive, pero hopefully negative kasi wala naman akong nararamdaman. Dito yung Jewish Hospital, malaki. Oh, diyan dinadala yung mga COVID patient sa gilid. Especially for Sa mga matatanda na. Yan. doon tayo sa kabila. Doon tayo sa harap, sa kabila, sa ibang side kasi doon kami mag-vaccine. Dito yung testingan ng COVID. Dami pa. Dami pang magpapatest. COVID-19. Ayun. Sandali. Tayo dadaan. Ay, doon tayo sa kabilang kanto. Okay. Doon sa kabilang side kami ng hospital. Wala, sarado yung mga upuan dito. Waiting area. Sarado.
Natunaw na yung mga yellow. Spring na kasi, wala na. Dati-dati bunton-bunton ng yellow dito. Wala na. Tara na. Ni. Spring ay. No. Yan na. Anong number? Main entrance. Main entrance tayo. Main entrance. US General Hospital. Buka. Okay. Ayan mga kadadi, malapit na tayo. Dito na tayo. Yes! Dito na tayo sa vaccine area. Main entrance ng Ako muna tayo. pahinga muna bago mag-vaccine. 1:30 pa naman. Yun sa loob, daming mga dito na kami sa loob, mga kadadi. Clean right here and after this. That's it. That's it. Okay, finish first vaccine. I'm gonna put this bandage Okay, here, doc. but this is finished. Do you have pain? Little bit. Yeah. It's like a bit of aunt. So this is for you. Okay. You have to stay 15 minutes. Thank you. Ayan, mga naghihintay. Pina-stay kami ng 15 minutes kung may reaksyon yung tinurok sa amin. Labas na kami mga kadadi, tapos na ang vaccine. Finish. Finish first. Labas na kami mga kadadi. Kakalabas kaming buhay. Palabas kaming buhay. Hintay lang namin kung anong reaksyon. Pero tapos na yung 15 minutes na sinabi ng doktor. 10 minutes lang. Yeah. Puntan namin si biyanan ko kasi wala, Hindi daw hindi pa pwede. Yung walang Medicare. Medicare card.
fine naman. Kaya balikan namin muna sa ghihintay sa labas. Iba yung dinaanan namin. Shout out! Shout, Oy, Buret Girls! shout out. Pabaksin na kayo! Shout out sa mga takot sa vaccine. Hintayin nyo na lang yung mga Wapo-wapo ko naman. schedule nyo. Ang sarap! Hindi naman masakit. Okay yan para may protection kayo. Kaya huwag kayong matakot na magpabaksin mga kadadi. Protection yan para hindi na kayo mahawaan. Daddy, How are you, Andre? how are you, Mommy? I'm good, thank you. What about your dad? I'm good. Thank you, Dad. How about you, Daddy? How are you? I'm good. Naantok na. Time check. Vaccine. Tayo. 9 PM na po dito sa amin. So, kailan tayo nagpabaksin? 1:30 po. 1:30. 1:30 kami nagpabaksin kanina. So far, anong nararamdaman mo ka, Daddy? Naantok na ako kasi nabusog ako. Wala naman ito lang masakit yung parang Okay ka lang? na parang lumaki ito. Yeah, me too. Me too. Nabugbog lang dito. Yeah, yung Pero sa yung sa feeling okay naman. okay, Di ba buhay pa. siguro ako mamatay. Andre? Yeah, how do you do, Andre? Hello to kadadi. Hello. Hi. Hello, Daddy. How are you? How are you? My daddy's good now. Yeah. It's okay, bye. Okay mga kadadi, hanggang dito na lang ang aking video. Salamat at nakarating kayo dito sa dulo ng aking video. Yung mga hindi pa po nakasubscribe, mag-subscribe na po at huwag nating kalimutan i-share. I know this right. Okay mga kadadi, bye bye and God bless.